Part 2. Puta eh, nang ma-record. Sige. Active bagay ko na eh. Medyo maalala ng heart. Kasarami yung garan ko sa... Sino ang magyawit na eh. Kaya tal, ano kayo tal? Yan. Nila. Yun yung presyo. Pwede yung bagyan. Dati matijama ito niya may Diretso yung gawa na. Diretso yung gamat. Eh. Ba? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, hold. Relax. Gaba. Tas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Check up. 3, 4, 5, verse. Yan naman. 3, 4, 5. Diretso. Doon na ka. Uy. Do. Doon na, doon na. Na. Doon na ka. Na. Na, no? Na, no? Pabatin ko ka na pinyan. Papatingin mo. Sabi sa tigwa, Junat. Papatingin mo sa mo, lalawan ang pinod siya. Ne. Sabi sa tigwa, daw Pabilang. Sabi sa tigwa. Na. Bakit? Doon na ka. Papatingin mo ba lang? Buta. Ikaw ba? Ikaw tuloy. Tuloy. Yan yung paling niya. Ano yung first ng binasa akong labrik eh? Mangaral ba? Dar, mangaral. Pangaral. Nakita ka na ang kagaya ni Ballpen. Circle. Ako ba? Dar ba? Dar, ako ba? Dar. Bible. Ako ba yung video daw? Mangaral. Ecclesiastes. Ano yan? Mangaral 3. Lahat ng bagay may takda. Pag namatay ka na, oras mo na. Ayaw ko sabihin ni mayaman ka. Wala. Kapag marunong nga akong yun. Wala ata mo. Ba't siya mabiyak? Di ka ba chance? Wala, no? Sinanggaw. Kaya pare bulto ng tao, wala. Boy.
nakakasakit. Ayan. Stop. Wala. Kaya nakaka-stop niya ba? May sarili mo. Diba? Wala ba naman? Mga chapter na 3. Ano? 3. Bakit ang stress? 3 hanggang yung binasa. Sa theater. Itong Magaya pa rin ng sa masakit niya siguro yan. Sisyo! Matagaling ka. Ibig sabihin nakasaso. Kasi gagano, ay may sisyo. Dapat gagalo-galo ka ba? Oo. Siya. alam ko na ang itinakda ng Diyos ang tawag. Alam ko na tinakda ng Diyos ang tawag. Talagang takda. Sabi niya, galing yan, hindi takda. Tinakda talaga. Wow, sinagawan mo. So yun, galing yan eh kasi. Dapat ang parang, yung mga bebe mo, galing. Kailangan manalain ka. Tiyap-tiyap. Wow, yun ka. Sulit ko yun. Something like that. Tama po dyan na medyo na. Kahit ay makatakda dyan na. May sigrasya, makatakda ito eh. Alam pa, makatakda pa sigrasya. Ito talaga yung oras sa Hindi ka matiyakan nito. Hindi ka abog yun. May pitik ka rin, may pitik ka. kanya mo rin paggawa. Wala. Yan, mag-ikot ang isimba kaya ganyan sa pagdating din nito na masakit ang pamilya. Kaya dito pa dito. Kaya dito kilalamin. Anak ko ay kilalamin. Begging to get more. Ito kilalamin niya. Ngayon, anak ko kanya. Hindi pa ka namin makasinisto eh. Basic ka. May basic ka na ako mo ba po? Aba, Paborito ng favorite yung pwesto mo pala eh. Favorite. Ah. Favorite yung pwesto yun. Alam mo yan. Walang matigas sa tinapay. Sa mainit na kape. Yes. Alambutin. Alambutin ka Lord dyan. Alambutin ka ni Lord. Ang dami yan. Bad. Mga po yun. Mga matigas na tao. Alambutin rin kay Lord. Ano po tinatanong kaya ka?
Skin power ko eh. Pag talaga yung baba, skin pa. Magka-power ko eh. Makuryente ko. Pag talaga yung baba, pinakalasin. Doon na, doon na. Hindi naman therapy, bubulag. Nabular. Ayaw ba, nang makasakit siya namin. Ay, ba't tugon ako? Bab. Paano may kayamanan yun, ano yan eh. Bab, ang kapal. Ala mo ha. Ala. Diba? Wala lang na Junar, wala lang. Ala, Bab, ala. Dapat ka lang mo. Tuition. Junar. Ala. Wala Ito ka lang, yan. kada kayo. Ala, taka yan. Pati ka rin. Ala, Bab, ala. Eh, di ba yabihin? Pwede ba mas ba? Gusto ko yan. Ala, Bab, ala. Ha? Wala tayo. Alapin naman, hindi ka naman tolo. Alapin naman eh. Oo. Lagi tayo dito. Ba't pa ako? Wala na iba niya. Patay mo. Ano ba? Kaya 20 na mo dyan. Ba't na yan? Dapat 20 na eh. Huwag mas pa. Mga pa. Magya pa. Magya. Eh, tapos isa. Ay, tapos siya. Twenty. 20 pa. Wala mo, may talabang kayo na nakabak. Nung may talabang may Aldo, 20 pa niya. 40. One, Wala ba dito ka naman kayo? wow, 3, Tayo. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, nakakabot na yan? 5, 36, 37, 38, 29, 40! Ah, 50 ka ba? Oh. 50? Hindi ba ba? Kinain mo. Mangyano. Binya na siya sarili. Bigla na sarili. Ayun na, binya sarili na. Kasi kanya pa yun. Ito mo kasi. Yun. Bakit mo? Bro mo. Bro mo na. Bro niya magkapwen. Ito, huwag ka muscle. Pepasya niya yung muscle. Hindi ka kasi gigimot na yan. Beto mo, Joe! Good. Bakit tanong? Huwag ka ka. Doon ka. Junar. Junar. Kami sa tiga. Ah. Sagot mo. Kasi ko na. Kasi kwenta na eh.
Pero makalimutan ka na hindi, lalakad ako eh. Benta ng tiklop. Dati, no? Alog mo, di ba? Wah! Bap, nakakasipenta ka na, Bap. O improvement na, Pardak mo Bap. na. Pardak mo na yung Jonah. Pardak mo na. Ay, bukas na daw. Ha? Kung anong pinakakainom mo. O sana eh, Denny. Kung pinakakalo, Denny. Bilis na mo. Bilis mo. Wish mo ka rin cover niya, oh. May labo niya, oh. Pero, oh. Ay, may labo niya, Pino, oh. Oh. Sige, diretso mo. Jonah, ikaw. Sige, diretso. Oh, kaya bayo na ba? Yan o. Unti-unti yan, may ikakain niya o. Yan, alam mo. Tunigay niya, oh. Oo. Kita ko Jonah ro. Oh. Diba? Kung bagay Jonah kakarin o, kita ko na. Ay, siya, isak na mo, Oo, sumiras ni Alyapi. Yapi na, diba? Okay. Yan ah. Sa inyong pagkasin ito, eh. Inyong pagkasin. Kasi, ini mga script mo, inyong pagkasin. Umagagaran. Hindi ko, oh? So, para ko na rin na niya. Oh. Amen. Hmm. May tumitang bigyan. Kaya mo kasi. May pagkadyo. Binyera, eh. Binyera tawa. Hindi sa sisipa-sipa sa. Kasi dito yung kulang. Sakmalan. Alam mo rin na sakmal. Nakapang na nga. Kaya na sabi mo lang. Pasipan na kaya kasi ano na. Mukha mo